Good morning, guys! Yata ako good night kagabi. Hanggang labas lang. Pagdating namin. Anyway, magandang umaga. Happy Saturday! Weekend na naman, guys. $11K na tayo, guys. Hindi pa ako nakakapag ng ano ba yun? Giveaway. Mamaya kukunin ko na. Tapos ano ko na lang sama ko na lang sa vlog yung mga giveaway. Hindi ko na siya gagawa ng separate video. Kasi alam niyo naman ang lala niyo. Busy lagi. Ang tago lagi. Kaya sama ko na lang siya. Anong oras na naman kayo natulog yung daddy mo? Lumabas pa yung kahapon eh. Kagabi. Daddy mo, anong oras natulog? Kaya nga eh. Hindi ko na namalayan kung anong oras yung pumasok ng kwarto. Naggagawa kasi yung ano niya. Pero plano ba yun or tangke? Yung binili namin sa Divisoria kahapon. Yung parang Lego. Yung nagawa niya kahapon kagabi. Tapos lumabas pa daw. Ewan ko saan pumunta. Para pagkwentuhan lang sa mga seaman dyan sa baba. Anyway, ayun guys. Niluluto lang ako ng broccoli. Yung inano ko. Binili ko kahapon din sa Divisoria. Kasi favorite ni Chris. Gilis ako lang sa sa chicken. Alam mo yung pagkakabala niya ngayon. Yung binili namin din sa sa Misono kahapon na it's supposed to be a tank. Tanky. Kagabi pa siya niyan. Pero ayan na, may ano naman na. Development. Ay, may ano siya. Andar ba siya? Yeah. Kaloka. Sabi ko, bumili ka para lang pahirapan sarili mo. Passion daw yan. It's like building models. Ay, yung ano, galing ha. Wala pa yung torrent. Ay, yung ano, yung nag-charge na... Ay, sorry. Yung, baka tapos na yung 4 hours lang yun, di ba? Yung poknot naman ata. Aray ko! Oh, boss. Food trip. Pahinga din. Tama. Sarap no. Wala na mangga. Pumilag siya sa mga sticker. Monday daw sisimulan guys yung yung paggawa dyan. Buong lababo. This coming Monday na. Sakto wala kami. Pero andito naman si si Sel. Kasi Monday, Tuesday, nasa Batangas kami kasama si Joy at si Ann. So, family bonding ng Powerpuff. Dito pa rin ako sa bahay guys. Alas 4 na. Ayun. Pero pupunta pa rin ako ng store. Maliligo lang ako. Babain lang namin yung pizza. Kasi in-order ko bago sana ako umalis. Lagpas 30 minutes na. Pinalo up ko siya sa para lunch nila Froggy. Tapos dumating na rin sila. Ayun. Lunch merienda. Pinalo up ko na siya sa customer service. Since, diba, pag 30 minutes na late, it's free na. Kasi, nagpas 30 minutes na, 45 minutes na, wala. So, sabi ng, kausap ko, pag nabayaran yung pizza, yung spaghetti na lang. Sara mo yan. Spaghetti lang, pizza hindi. Oo. Let's go. Bili din kami ng Coke. Uy, laki pulambo. Kanino kaya ito? Pulambo. Good morning. Luluto ako guys ng champurado. Ay, nagpabili ako kahapon kay Sel ng malagkit rice nung pumunta siya sa kabila. Sa Don Carlos. Pero, magluluto pa na ako ng bread sauce. Meron ng kanin doon. And then, ito. Corned beef with patatas. Tapos ito ang sa champurado. Pure malagkit niya. Kaya masarap yan. Ay, niluluto ko na siya. Dapat mamaya pa siyang pang merienda. Kasi masarap niyan.
malamig na guys. Mas masarap yung pagkamalamig. Kaya niluluto ko na umaga pa lang kasi magdadala ako sa store. So, yung nga, bumili ako kahapon ng Hershey's Cocoa. Yan. Ito lalagay ko dyan para masarap na masarap yung sugar. Kulang pa akong pandan leaves. Kaya pupunta akong palengke para bumili and mamalengke na rin ng mga pagkain. Ayan. Ito pala guys yung mga pinamili namin sa sa Divisoria. Yung iba na pahinain nga ng TV Chris. Yung iba nadala ko na guys sa store kahapon. Yung mga nabili ko sa 698 mall ba yun? Basta yun. Then what's left here is itong pinabili ni Inang Reyna na daw, wall clock para doon din sa store. Ayan, lalagay niya daw. Worth, 200 ata. 200 or 165. 165 lang. Yan. Baba, paknit. Bumaba ka dyan. Bumaba ka dyan. Tingnan mo, dami ng fur, oh. Bakit? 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 Anong meron? Ha? Bakit? Bakit? Liligo kayo ngayon, ah. Liligo, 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 liligo. Kalkan. Kamot. Sipaknit, sipaknit. Parang boss, sipaknit. Hilahin ko yan, eh. Hilahin ko yung dila na yun, eh. Sipaknit, sipaknit. Ayan guys, balik tayo. And we have here yung karton na angkla, angkor. And yung RMK na ganito. Lalagay ko din to sa store. Pintura mo na ni daddy ng pintura. Ha? Wala eh. Wala na dong sa Pure Gold. Wala na yung hardware doon. Yun. Pintaran ko muna sa kanya. And itong self-catching na basahan. Panlagay sa sasakyan. Yun. And yung galing naman yun sa store. And sa Pure Gold, bumili ako ng few curtains para pamalit dito. Ito, ginamit ko sa store. Palalabang ko na kay Sel. And ito, excited ako ipakita. Hindi ko napakita kapon, eh. Puro, lang naman yan, guys. Puro, dito? Puro curtain. Yan. And ito, may nagbigay kasi sa, sa kahapon, sa store nga. I forgot yung name. Pero inabot daw kila Dayan. Wait lang, mga chismosa kasi. Oh, sige, kayo na. Pakita nyo. Magi. Oh, wait nga lang, guys. Check muna natin yung Baka sunod lang yung uy, ala. I forgot na. Baka dumikit na siya. Hindi pa naman. Ayan, hininaan ko lang siya, guys. Mahinang-mahina kasi kailangan yung niya, yung bigas niya is mag-pop talaga. As in, parang popcorn. Yung bukang-buka siya. Ayun. Sarap. So, be patient guys kapag ka nagluluto kayo ng champurado or kahit yung, dito, yung lugaw. Ayun, hindi nadadala sa madalian yan guys. Kasi mas masarap na ito kapag kalutong-luto yung bigas niya. As in, bukadkad talaga yung ganyan, no? Ayan, kung nakikita nyo, kung na-zoom yan or kung na-focus ng camera ko. Ayan, dapat ganyan siya pagkakabukan niya. Ayan, okay na to. So, lalagyan ko na lang siya ng cocoa and sugar. Tapos yung nga, pero later na siguro. Niready ko lang naman siya. Pupunta muna kami ni daddy ng palengke. Kasi bibili ako ng pandan. Kasi masarap dito may pandan eh. Nakakadagdag sarap kasi yun eh. Alam nyo, kahit amoy lang siya. And malalasahan nyo naman siya. Or amoy lang talaga siya na feeling natin, nalalasahan natin. So yun. Payin ko muna siya. Mamaya ko siya itutuloy. Pagka may pandan na.
So, ito siya guys. T-shirt. Ang ganda oh. Ito ang gusto ko. White. Kasi mahilig ako sa white, diba? Tapos gold pa yung ano niya. Yung print niya. Ang ganda. Nakalagay Mafi Daki. Oh my gosh! Thank you po sa nagbigay. Merong card dito. Asan yung card? Ito. Nav Sev Print. Digital printing. Ayan guys. Oo. Screen capture nyo na lang guys. Yan. Ang galing. Tapos may isa pa dito, gray. Ano din nakalagay? Mafi Daki 05. Yung ano ko sa YouTube. Account name po. And vlogger! Thank you so much po. Tapos ang ganda ng ano, quality ng shirt. Oh, cotton. Nangingialam ka talaga, poknat. Ayun. Ah, ganda. Pero favorite ko to ano. Maganda pareho guys. Favorite ko para. Pero mas nano ko dito sa white kasi nga mahilig ako sa white and then sa gold. Ayun. Paano niya nalaman yun? Tip pala guys, kung magluluto kayo ng champurado, di ba lalagyan natin ng cocoa. Ayan. Since ano yung cocoa, sobrang pino niya talaga. Kailangan nyo ng sugar. Kailangan talaga ng sugar sa ano sa champurado. Pero ihalo nyo. Kuha kayong konting sugar, tapos ihalo nyo doon yung cocoa powder. Para kapag nilagay nyo sa ano, doon sa champurado na, sa malagkit, is hindi magbubuo-buo yung pag dito, itong cocoa, or maano siya, matutunaw siya agad. Ayan. Kasi kahalo siya sa sugar. Kasi kapag dinirect nyo yan, mag-ano yan magkukumpulan yan na parang bilog-bilog doon, lumps. Kaya yan, kailangan natin siyang ihalo sa sugar. Ayan. Ganyan lang. Hindi, parang ano na siya, sugar na may cocoa. Malamang. Ang paliwanag ko, nakakaloka guys. Maggie, balik. Para maiwasan lang naman yung lumps guys, para matunaw ng maayos yung cocoa. Yun ang aim. Bakit ganito muna? Balik, pasok. Yo, mercy guys. Can't wait. Maluto siya. Champurado nak. Sarap. Diba, mas madali siyang matunaw kapag nahalo siya sugar. Nilagyan mo rin kanin? Kanin? Hindi ko nilagyan kanin yan. Kanin yan ah. Bigas yan. Hindi yung kanin mismo na ano. Niluto. Ganda ng kulay, no? Ayan, pero kulang pa yan, guys. Kasi kailangan choco na choco. So, ayan, meron pa tayong tira dyan. Kaya, add pa natin. Chocolatey. Masarap to kasi Hershey's. Ayan. Maharli ka, ha? Nagulat ako. 300 isang ganun. Pero konti lang naman yung nagamit ko ngayon. Hindi, patayin nyo na yan. Pag hindi na kayo manonood. Gamers. Mas mabango to guys kapag may pandan talaga. And mas masarap. Promise. Sundin nyo ako. Maniwala kayo sa akin. Ay, naku. Bango. Bango na nga. Wala pang pandan. What more pag meron na. Maamoy ito sa baba. Sarap. Busin ko na. Scooter lang ah. Aalis kami, daddy mo. Hindi pwede. Mamaya na. Dito lang. Kasi kailangan yung tubig eh. Sino bayad? Iwan ko sa'yo yung bayad. Mamalengke kami. Dito ka lang. Itawag ko na yun. Mamaya ka na maglaro. Yung bote. Diyan, i-prepare mo na nga. Sa may hagdan. Hindi, ilagay mo lang dyan sa may hagdan. Yan, perfect. Champurado. For lunch, sinigang guys. Tapos ito, piprituin ko pa para mamayang gabi. Wala pa sila mamaya pa atayan. Para din na rin siya magluluto mamaya. And then, yung melon.
Basta niyan. Melon. Half lang to. Napaka-ano ng melon na bili ko. Ang ganda oh. 25 pesos lang. So, yan. Lagay ko muna yan sa ref para tomorrow naman. Daddy, ang sarap oh. Ito na. Request niya. Alam ko dito pinaglihin niyan si Joey sa melon. Ahem. Dito ka muna, uy. Ayan, napatakbo ko wala sa oras, guys, kasi late din dumating si mama. Nagugutom na daw si Dayang. Half day na yun siya. Ang hearty din eh, no? Ay, yun na naman siya. Ayan sila, kumakain na. Pero dinala ko na yung champurado, tapos nagdala ko ng konting sinigang. Gusto niya kasi yung bilog sa upuan eh. Yan, inabot niya kanina pa. Kasi, paikot-ikot ka naman. Sama ko si Chris pala nandun sa kwarto. Ayun, ayusin pa dito guys. Wala pa yung, yung pang divider dyan para sarado talaga doon sa tulugan and yung parang pinaka-pantry namin. Bukas! Ayun, tapos sinantay ko kasi yung deliver ng, ng Ariana Bleach. Reseller ako ng Ariana Bleach para lahat meron dito. Sinigang. Nagdala ko ng sinigang. Pero nandiyan yung champurado. Nangihina ka na? Kaya ka na muna. Ito na guys, yung Ariana Bleach with Diamond Peel. Bestseller daw to eh. Kaya ito lang yung kinuha ko. And then, itong soap. Alam ko meron pang yung Korean set. Kasi to follow daw. And then yung soap. Ayan. Yan. Available na rin sa RMK. Hello guys. Wala pa rin sila sale. Kinakabahan ako kasi maaga yung alis namin bukas. Alas 4 or hindi, alas 5. Kailangan nakaalis na kami. So mga 4:30 ganun. Kaso wala pa rin siya. Mag-alas 6 na ng gabi. Hindi kasi kami pwedeng umalis nang wala siya. Walang tao dito kasi hindi namin isasama yung aso. Walo ka naman. Kasi sabay-sabay kami dapat pupunta doon nga sa resort. Si Joy, si Ann, tapos kami. So, magkikita-kita kami sa isang gasolinahan tapos magko-convoy na lang. Kaso, mag-alas 6 na wala pa rin. Hintayin ko pa rin. Baka naman na late lang or baka naman siya lang sila mag-ana kasi sinundo siya nung kagabi nung asawa niya. Tinayagan ko na kasi sabi ko, total, wala naman kaming lakad ngayon. So, expected ko by 2 PM. Kasi last week, 2 PM nandito na siya. Iniwan ko lang dito si Chris nung pumunta kami. Nag-deliver kami. Iniwan ko lang dito si Chris. Tapos, pag-text ko sa kanya, sabi ko, umalis na kami ng bahay. Sabi ko, what time kayo uwi? Kasi si Chris lang nandun. Tapos, nag-text niya. Sabi niya, dito na kami sa bahay. So, ayun. Ngayon, wala pa. Sana umuwi siya ngayon. Kasi hindi pwedeng Pag hindi kasi siya umuwi ngayon, guys, hindi kami makakaalis ng maaga. Siyempre, aantayin ko yung gawa ng yung aso. Kailangan may kasama. Hindi ko naman din pwedeng maiiwan niya kahit sabihin niya bukas na lang uuwi. Diba? Hindi ko naman iwan sila basta-basta dito na walang kasama kasi si Poknat tsaka si Maggie, si Poknat lang naman mangat-ngat. So baka mamaya kung na naman sirain kapag walang tao dito. So yun lang naman yung concern ko ngayon guys. Sana umuwi si Sel. Kaloka. Si nga pala si Chris nandun sa store. Kasi galing ako doon. Naghatid ako ng pagkain kanina ni Dayan kasi akala ko late din pupunta si mama. Which is late nga talaga. Ayun, kasi nagpaiwan muna. Di muna sumama sa akin pag-uwi. Dapat kasi pupunta din kaming Harrison Plaza at bibili ako ng aircon. Kasi hindi na kaya ng aircon sa kwarto, guys. Wala ding silbi yung yung pina-reserve ko na split type. Hindi dumating yung magsa-survey. Kaya, ayun. No choice daw, sabi ni daddy, kundi yung na lang, window type na lang. Kasi naman daw antayin namin yun. Eh, wala din, hindi naman pumupunta. Kaya, yun, kaso, tinamad na ako kasi kala ko uulan. Sabi ko, shucks, ang sarap pa kung mag-stay lang sabay kapag umuulan. Kaya, yun, hindi naman tumuloy yung ulan. Tapos, si daddy naman is pumunta Cartemar ngayon. Binila ng pagkain na itong arwana kasi wala nang pagkain. Isa na lang, oh. Eh, malaki na yan. Hindi niya mahuhuli yan, eh. Kailangan yung medyo maliliit lang. Eh, 2 days kaming wala. Kaya, kailangan, malagyan niya ng pagkain, maiwanan.
Nagkakalaw-kaw. Ayun lang, guys. Sana umuwi si Sel. Manginain na nga lang tayong champurado, guys. Kaloka. Kaloka tong si Sel. Nagtira pa naman ako ng champurado kasi sabi ko, baka umuwi sila. Merienda nila. Kasi wala na. Mukhang gagabihin yun. Well, wish ko lang talaga gabihin. Okay lang sa akin, late silang umuwi. Basta umuwi. My gosh, kasi naalala ko, kailangan namin umalis na maaga. Ayan. Sarap na to, guys. Oh. Malamig na, lalong malapot na. Bango. Amoy tsokolate. Tsokolate. Ayan. Hindi ko na pala kanina niluto yung yung fish. Yung tulingan. Kung luto ko pa pala, dami-dami ng mga ulam. Buti na lang. Pasawa ito si Sel. Hindi nagte-text ng oras uwi. Ayan. Tapos, masarap dito is tuyo. Tuyo. Kaso wala akong tuyo. Hindi ako bumili kanina. Sabi mo kung bakit. Kaya, pati na lang ang ulam natin. Tuyo pa rin naman siya. Uylami spicy tuyo in olive oil. Ayan, yun na lang yung ulam ko dyan. Or, tinapay. I have tinapay naman dyan. Yung buns. Pwede na yan. Kain tayo, guys. Ayan. May tao daw, guys. O, tao po. Sabi lang yelo. Walang yelo. Bilis mo, ah. Ang kaya, 40. Ito, pilig magmura sa ano. Kina-40 yung amasahe. Nag-tricycle ka? Hindi. Ano? Hindi pa daw. Tricycle. 40 naman talaga eh. Hindi, no? No good. Magkano binayaran mo? Labas daw kayo. Labas tayo. Ang sarap, guys. Sorry. Inggitin ko kayo, ah. Ayan, no, yung loob niya. Para na siyang may suka. Ay, no need na ng suka for sausawan. Ang sarap. Partner na partner talaga sila. Aray ko naman! Bawal sa'yo yan, tuyo. Yan, diyan ka lang. Ba't ka nakabantay dyan, Poknat? Ayan, ang mga pagkain. Ay, bakit may merong may kulay? Oo. Pasama. Kumain na siya? Oo, dalawa na. Takot talaga ng arawanan natin. Magkano nga yan? 40 pesos? Oo. Yan. Ganyan siya, guys. Kapag ka, tititigan nyo lang yung, yung isda. Naliw ka ba dyan? Oo, 5 lang sila. Lilipad sila sa tubig. Colors. Bilisan natin pag-game packet pa tayo. Punta akong store, guys. Sunduin ko lang si Chris. Kasi gabi na. Wala maghahatid dun eh. Let's see! Mama. O, ayun ka na naman eh. Ayun na naman. Nilagyan mo yung naaway kasi yung guys eh. Ala, sige, pidot-dot na. Dot. Wag mo pong dot-dotin. Ay, ano problema mo? Wait lang. Flip lang natin yun, para makita mo sarili mo. Ito yata yung nahanap niya eh. Ayan na. Ayan na. Sino yan? Hi na. Hi. Paano yung bye-bye? Bye-bye. Bye-bye. Surang problema. Bakit? Bakit problemado? Ang taas yung kuryente. Aircon pa more. Aircon pa more. Ang taas daw ng kuryente. Hello, guys! Excited ka na, kuya? Puta, sama. Pabok ni kita. Bili ka lang ng book. Bili kita book. Ano ba yan? Excited daw si Kuya Peter sumakay na aeroplano. Kasi diba, kasal nung tito niya, ay yung pamangkin ng ng daddy niya. Sino mo ba? Kinuha kami ninang nililit sa kasal. Ayun, si Chris, Bible bearer, si Peter, ring bearer, tapos si Sophia, yung flower girl. So, 6 kaming uuwi ng Bicol. Eh, ayaw naman kami payagan ni mama na mag-drive lang. Ano? Kausap ko sila. Yari ko. Kausap.
Pandesal dito, te. Aray ko! Ba't mo kinukulakutan? Bastos ka! Ay! Kinukulakutan ako. Ay! Ayun, ayaw ako ipayagan ni mamang magsasakyan pag-uwi. Kaya nagpabuka ko ng sa aeroplano. Excited! Excited ang kuya. Kaninong vape to? Anong inaano mo, Jo? Avocado rin pala yung mo, natang mo. Mga taste na natin. Ang ganda na, no, guys. Maliwalas ng puti na yung na. Maliwala na kapag kami na dyan, may divider na. Maliwalas lalo. Kinain niyo yung champurado? Lamig na, no? Sarap. Hi! Ching ching! Ay, kumain lang din. Kakain ko lang din sa bahay. Hi! Hi! Pasok na pasok yung ni Lucia, yung kamay niya dito sa ilong ko. Yan yan eh. Magganyan yan eh. Wag ganun siya. Pasok na pasok eh. Sulbay ka. Hindi sa ilong sa bibig. Sa bibig. Tsaka sa mata. Bad news, guys. Hindi nga umuwi si Sel. Yan mo na. Baka nag-spend time pa. More time sa kanyang lovey-dovey. Ayun. Sinabihan ko naman maaga kami nga alis eh. Pero text niya, maaga daw bukas ang nandito na sila. 5 AM, kailangan nakaalis na kami, guys. So, before 5 is wala na kami dapat dito sa bahay. Colors. Nasabihan ko na sila Joy, mauna na lang siguro sila. Magkita-kita na lang kami dun sa sa La Luz. Kasi hindi talaga pwedeng iwanan tong mga ting. Sayang. Ganda sana kasi more banding kapag kamaga kaming umalis. Yung sabay-sabay. Magkakabanding pa kami bago pumunta doon sa sa mismong resort. Panira ng plan. Hindi naman, siguro lang. Siguro may reason din naman kaya hindi sila nakauwi. So, hayaan na lang natin, guys. Anyway, it's so init. Umuulan pero ang init pa rin. Sana ibuhos pa ng ibuhos. Para para lumamig-lamig naman. Maligo na, Iho, please. Sayang, wala nakakalam sa channel ko kung hindi mga ibang Amerikano. Ay, di ba sabi ko wag ka muna magano. Oo nga, pero hindi ko naman. Ayan yung guys, RMK. Hindi pa napinturahan. Pagbalik na lang siguro. Ayun, hindi pa ako nag-i-impake. Yun pa yung Ayun pa lang, wala pang laman yun. Tapos yung dadaling kong order ni Joy. And then yung shirt na binigay sa akin. Gagamitin ko. Ay, ang lighters na. Ayan si Glutin. Glutin! Ayun, talagang nakano pa siya, guys. Talagang tinatali namin siya. At umiihi talaga siya sa sofa. Umiihiyan yung sofa. Kaya kailangan niya nandyan siya. Kasi pag nakatali siya sa morning, tsaka siya ibababa, lalakad. So, sa baba siya umiihi. Pag ganyan nakatali siya, hindi siya umiihi talaga dito sa taas. Sa baba lang. Eh, pag nakakawala, Diyos ko, lahat ng yung mga sulok-sulok. Labi yung basta lang, gumagano'n lang siya. Diyan, sa labas. Parang inaanohan niya. May namarkahan niya. Ayun. Poknat! Ikaw, singat-ngat ka din, Yari ka na naman kay Daddy pag nginat-ngat mo yung sa cable. So, yan lang, guys. I think, end ko na tong vlog para, ma-edit ko na para ma-upload na bago kami umalis tomorrow. So, good night! We'll see you all tomorrow. Sobrang excited na ako. Sana maaga pa rin, magang dumating si Sel. If hindi kaya nila ng 5 AM, siguro at least 6 or 7 nandito na sila para makakalis din kami ng ganong time. Kasi baka matraffic, diba? So, bye-bye! See you bukas!